are you speaking in Ilocano? Hindi. Hindi, ako din. So what's your name? I'm Elsa. Isaac! Oh my God, you meet Elsa! Ay! Mukha ba? Baka mahawakan mo yung itlog ko. Isaac, ilang taong ka na? 32. Oh, same tayo! Uy! I'm 32.1. So, Isaac, taga saan ka? Taga Sarat. Tarat! Ano ako din? Taga Karat! Ay! Ano ba yan? Ano ba yan, Destiny? Tanong ko ng Isaac. Nag-aaral ka ba? Oh, working ka na? Working. Wow! Anong work mo? Professional tambay. Wow! Full-time vlogger. So as a vlogger, marami na bang subscribers? Meron naman. Ilan? 210,000 subscribers. Ang dami! I-click ko na yung subscribe. Ay! Ay! May follow button din ako. Ay! Ay! Isaac, as a vlogger, may tanong ko lang, may jowa ka na ba? Meron. Uy, sayang. Ikaw. Parang taka to! Yaray! Akala ko ba ano ka na sweet, parang mapanakit naman to. Madam, nireto-reto mo to sa akin ha, mamaya ka. Hindi nga. Oo. Wala. Ikaw nga. Hii! Sige, ngayong gabi, kunwari, girlfriend mo ako. Gusto mo yun? Gusto ko. Okay, girlfriend mo ako. Siyempre, pag mag-girlfriend at boyfriend, may tawagan. Anong tawagan natin? Be. Bakit, be? Beklat. Parang sira ulo to eh. Ay, kasi sige, ako din. Tawag ko rin sa iyo, be. Ano? Betlog. Ah! Okay, be. Bekla, ay betlog. Beklat. Betlog, may pick-up line ka ba para sa akin? Meron. O, sige, kuha pick-up line ako sa tawagin mo ko, Beklat. Beklat. Betlog! Ikaw ba yan? Ah! Bakit ka nagbago? Hindi ako nagbago. Ako to. Tatay mo ko. Hindi. Ba't iba ka na? Ano nag-iba sa akin? Ba't sumanda ka? Parang tanga to. Dati magkamukha tayo. Iniwan mo kong pangit, pero ngayon maganda na ako. Who you? Ha? Knock knock. Okay, knock knock. Knock knock. Who's there? Nobody. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Betlog! Oh! Sana bola na lang ako ng basketball. Bakit? Huwag mo akong papasa sa iba hanggat di mo ko natitira. Sige. Gusto mo yun? Oo. Oo. Ay, tama, Betlog. Oo. Alas pa ka mong guloy. Love, Bakit? alam mo, sa character, ako si Angela. Bakit? Pag nag-SS ako, papatungan kita. So this time, syempre, first time natin nag-meet dito sa Ilocos. Yes. Kasi ang gagawin kasi natin, love story ni Mayor Antonio. Oo, yung kabataan niyo po to, Mayor. Ipapakita po namin kung paano pa kayo naglandian ni Mama. Charot lang, syempre. Papakita lang po namin kayo ng isang talento kasi as a vlogger. Nag-artist ka na ba before? Artist, hindi artist. Artist, hindi. Oh. So ngayon, okay na ba sa'yo na kita ng isang talent? O sige, turuan mo. Na kahit ano mangyari sa buhay mo, wala na akong pakialam. Oo. Ha? Ready ka na ba? Oo, ready na ako. Sure ka na? Sure na ako. Anong huling habilin mo sa mga magulang mo? What? Ito yung camera, ayun, no? Nasa Wawawin tayo. Saan? Ayan yung camera. O, say hi to Mama. Ma. Sabi mo, Mama. Ba't ko ito napasukan? Dito ka na nga. Parang ba kong mic stand, sir?